sa awit ug kasadya ang dalit sa mga all-out Sunday performers nga sila si Kapuso Baladir, Christian Bautista, Ken Chan ug ang duha sa mga Queendom nga sila si Hannah Persillas ug Marian Usabel. Mainitong gihangop sa mga kapusong taga Siquijor ang atong mga kapuso artist atol sa pasundayag sa Maria 2023 Kapuso Fiesta. Busa, kumustahon ta ang ilang mga kasinatian ug sayran ta ang mga umaabot pa nila mga Kapuso project this year. Mga kapuso, nanukad kita dinhi sa maanindot nga lalawigan sa Siquijor ug palaranta nga makauban ang mga sakop, ang mga miyembro sa All Out Sundays nga milingaw sa ato ang mga kapuso atol sa fiesta sa Maria Siquijor. Mga kapuso, sa kamabulukong kabuntagon ang dalit na mo alang kaninyo kay makauban ta ang mga sakop ang naglangkob sa All Out Sundays. We have Christian Bautista, Ken Chan, Marian Isabel, and Hannah Persillas. Kindly greet everyone who's watching us right now all over Central and Eastern Visaya. Hello, good morning. Kabayong buntag, mga kapuso. Good morning po mga kapuso. First of all, congratulations sa very successful show nyo during the Kapuso Fiesta sa Maria Siquijor. Can you tell us, ano ba yung mga highlights during the show na siguradong ikwento nyo talaga sa mga family and friends nyo once you go back to Manila? Napakagaling ni Ken Chan. Ang highlight ng show. Grabe, lahat Kuya ng Chris girls talagang. Hindi, pinayos ko Enjoy po sila. yung mga reverb, ganyan. Hindi kami po unang-una po talaga, sobrang thankful po kami sa warm welcome po ng mga kapuso natin dito sa Siquijor. And nung oras pa lang po na pinapakita yung mga pictures po namin sa stage, naririnig na po namin sila, and yun po yung na kahit na nanggaling po kami sa malayong lugar, sa Manila, worth it naman po yung pagod. How about you? Ito ang mga Queendom. Pwede kayo mag-Bisaya, ha? Pwede mag-Bisaya. Oo. Mga kababayan, mga Bisaya. For me, ang pinaka-highlight siguro, simple lang, yung mga tao. Yeah. Yung palakpak, yung mga ngiti nila. Kasi ang mga Bisaya gyud. yes, lahi gyud dili gyud magpalupig ang mga Bisaya. And mao na usa sa akong mga na-miss. Ako naman, na-overwhelmed ko kay daghan po yung mga taga-Iligan. I'm from Iligan City and daghan mga taga-Iliganon ako nakita na nalipay pud ko ba kay pagtawag na ako kinsay mga taga-Iligan dire daghan kaayo nag-cheer, so mo to akong highlight of the night. And kay Ken naman, winner din. Miss Cecil. Rating ng programa. Ito may napangarap. Kamusta naman yung karakter mo dito? Isang doktor. Napakahirap po. Ang hirap pala maging isang doktor. Yung jargons, yung mga terminologies na ginagamit po ng mga doctors. And sa tuwing lumalabas po ako, yung mga tao sa akin, tinatawag po nila akong Doc Lindon. Doc, laging Doc. So feeling ko po ang tali-talino ko talaga sa totoong buhay. Kamong duha, mga sakop sa ato ang Queendom. Kay mga produkto man jud mo sa mga singing reality competition sa GMA. So, Yung sa ayun. pagbag-o niini sa inyong mga kinabuhi, Marian and Ako, Hannah. Kasi mga kabag-uhan. siguro ang pinakadako nga bago kay syempre mas mudagan jud ang supporters, mas mudagan jud ang fans. Sa ako is yung self-discipline gyud. Yeah. Maogi usa sa mga nausab kay, you know, ang daming kailangan mo ng ingatan yung mga taong sumusuporta sa'yo. And thank you that despite your very busy schedule, ay napuntahan nyo talaga kami dito sa Siquijor. And speaking of your busy schedule, Christian, you're very busy right now para sa The Clash. Can you tell us more? Ano pa yung mga ma-expect natin sa programa? Hi, salamat sa suporta nyo sa GMA, sa The Clash, sa All Out Sundays. And please soon abangan nyo po ang Unbreak My Heart. I'll be singing one of the theme songs, You Are Everything. Thank you so much. Ay, yan po mga kapuso, patuloy po sana po ninyong subaybayan ang Abot Kamay na Pangarap. And of course, All Out Sundays po ya, magkakasama po kami doon. Ayun, sa lahat natin mga kapuso, mga Bisaya diha, daghan kayong salamat sa inyong suporta, walay sawang suporta. At sa GMA, and of course, please do watch always again All Out Sundays, kaming lahat nandoon. Divas of the Queendom. So, same with Hannah. All Out Sundays every Sunday, especially sa Queendom and Kingdom. And promote ko na lang din po yung first single ko. It's entitled Pira Piraso po. Daghang salamat sa inyo. And once again, congratulations! Thank Thank you! you! Salamat po. See you. Thank you.